You won. Best picture, Talong.
Moral. Wawas-iwas ang bola. Ikot ng konti. All players sila. All players balik na sa mga papaganda sa walang papasok. Walang papasok. Pakiusap lang sa inyo. Barangay Santo Niño, please. Nakikiusap po kami. Please, nakikiusap po kami. Walang papasok.
Sa Giant. One minute of Giants. Sa Giant. 21 seconds. Okay, first